For today's video, I'm gonna teach you how to put or to enable your mobile cursor Android. So first, you go to settings, you tap the settings, scroll up, hanapin nyo yung about phone, then tap, tapos hanapin nyo yung build number, itap nyo siya 7 times, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So sa akin, nakalagay na siya, no need, you are already a developer kasi na-tap ko na siya, na-enable ko na siya last days. So after tapping 7 times, balik kayo and scroll up, punta kayo sa additional settings, tapos hanapin nyo yung developer option, eto, and then scroll up, hanapin nyo tong inputs, eto, and enable nyo lang si show taps. After enabling, makikita nyo na siya, ayan na, oh, visible na si show taps, yung parang mobile cursor ng Android phone. So pag i-tap nyo naman si pointer location, ito yung kalalabasan. Yan. May parang, ito yung lumalabas sa kanya, parang may mga ganito. May nagra-write sa kanya. Pero, since hindi natin siya bet, hindi yan purpose, you turn it off. At ito na siya. At kung tapos ka na, di mo na siya gagamitin, i-turn off mo lang siya. Yan, wala na. Balik natin sa one. Tapos balik tayo sa menu para makita niyo. Ayan. Oh, nandiyan na yung mobile Android cursor. If hindi niyo na siya gagamitin, balik lang kayo sa additional settings. Scroll up. Developer option. Ay, nawala na. Ayun, show taps. So, i-enable nyo lang siya. Ayan. I-off nyo lang. Ayan, wala na. So, that is all for today's video tutorial, and I hope may konting natutunan kayo, guys. Thank you for watching. God bless. Mama. Chup chup.